nandito tayo ngayon sa Secret Press Gallery. May special guest tayo. Ewan ko, kilala nyo to. Idol yan. Si Boss Joel, ang Pambansang Kolokoy natin. Boss Joel, mabati yung mga fans mo. Hello sa inyong lahat. At ako'y masaya dahil nagkita na rin kami. First time ha, no First boss? time. Oo naman. First You're time. straight from the America? Saan ka sa Amerika, bossing? Sa California. Wow, dami mong babae doon. Wala nga, kaya nga nandito ako eh. Kaya mo mamaya pupunta tayo sa... Oy, hi pala kay Boss Rolly ng Heartbeat ha. Sa mamaya, libre mo kami ni Pambansang Kolokoy ha. Yun na ba yun? Yun na yun. Nakasama natin si Boy Dilis. At saka si Boy Appendix kasi. Nakaka-off. So unbox muna tayo, bossing ha? Okay lang, unbox muna ako. Papakita ko sa explain ko sa ilang. Kung may katanungan ka, tanungin mo. Okay. Ito yung bago na Nike, Boss Joel, bago na Nike Cactus Plant Flea Market. Yung mga design nila na bago na very rare. Ito, Rare talaga. Rare talaga, rare. Okay, ito. Yan natin. Ayan kakaiba. Pakita nyo sa kanila, ikot mo, Boss Joel. Boy Lily, so yan na Air Force yung base. Mahilig ka ba sa Air Force? Kasi yung huling nakita ko na may ganito, yung up tempo. Wala. Scottie Pippen, di ba? Gumawa pa yung Supreme nun, di ba? Oo. Pero ito, Air Force. Alam mo yung Air Force One sa Paranaque. Pupunta kayo doon ni Jackson yata. Punta talaga kayo? Okay doon, lalo na sa baba, di ba? May parang doon, steam. May point. Point. So next sapatos tayo. Ito na ang susunod na sapatos ng Cactus Plant Flea Market din, guys. Yan. Wow! Basta, ikot natin sa mga televiewers natin. Ganda, Rare. So, ang Cactus Plant Flea Market, magaling sila gumawa ng mga damit. Yung mga magagandang graphics. May nagsabi nga kay Pharrell yan eh. Pero hindi lang niya masold dahil andun siya kay Adidas. Siya nagde-design yan. Okay. Yan. So, next tayo. Okay. So, next tayo marami tayong sapatos, Pambansang Kolokoy. So, ito, ikaw mag-unbox na ito. Ako mag-explain. Okay, ano naman to? Nike. Air Kantutan. Mukhang gusto ko to Hindi ko pa binubuksan, gusto ko na to. Okay, mamaya. Yan. Uy, ang ganda ng Air Force kulay, din siya. Flat. Gawa ni Edison Chen, yung taga Hong Kong. Ang ganda ng kulay. Iba, Tama. Alam mo kung bakit? Oo. Ganda ng kulay, pampasko. Pampasko, di ba? Pero ito, pwede mo sirain yan. Pwede mo wasakin. May lalabas sa ilalim yan. Oh, talaga? Hindi tamod pare ha. Pero may lalabas na graphic. Pengen kutsilyo. Hindi, may lalabas na graphic dyan. Ito to. Totoo. Mamatay man ako pare. Totoo. Di ako nagbibiro ha. Pag pag sinira nyo, may lalabas na Nike dito. Yung parang... So, ibig sabihin, kapag sabihin na natin, habang naluluma, parang gano'n? Yes, boy. Hindi, pwede mong kaskasin eh. Kaskasin talaga. Tapos pag naluluma, hindi siguro. Kailangan sirain mo. So parang ano lang? Takip lang siya. Tinakpan. Yes, okay. boss. Parang skin, parang gano'n. Yes, skin to skin. Get next. Skin to skin. Ito naman ay... Uy. Pare, ito. Explain ko sa history na ito. Ikot mo muna sa mga... Ganda Kalimutan ko tawag dito pero ito, luma na to eh. Sobrang luma na itong Air Force na to, boss. Kumbaga nilabas to mga 6 years na. Kaya ang hirap po sa StockX na kailangan bumili sa Amerika. StockX. eBay. Doon lang ako nakakita nito. So ito yung Nike na ang tawag dito is Air Force Low Supreme. Pero hindi siya nilabas ng Supreme. Okay? Okay. Anong logo to? Hindi ko alam pare. Hindi ko nga alam history nito pero sikat to eh. Kasi ito yung Friends and Family yung gold eh. Naglabas sila nung silver lang dati. Okay? Next tayo? Next. Okay. At first time mo mag-unbox ba ng World Balance yung sa'yo? First time. First time bossing. Ito naman boss, ito. Boy Dilis, ikaw naman mag-unbox habang na-explain ko. Speaking English ha, dahil Amerikano itong kasama natin. As you can see, Excuse me! Oy, maganda DJ. Ang tawag dyan is hamburger buns. Hamburger saucony. Actually, pangalawang pair ko na to. Kasi dati yung unang pair na ito, nasira na yun sa akin. So tingnan nyo pare, meron pa siyang lalagyan ng ketchup, barbecue sauce. Oo, tapos meron pa siya isang mayonnaise. Mayonnaise naman. So pag binuksan mo to,
lalabas yung tali. Buksan mo yan, boss. Tingnan natin ang kulay ng tali dyan. Yan ang Saucony hamburger. Ayun. Di ba ang ganda? Ayan, okay. Bagay. Tapos may gawa siya ng N. Yan. Ganda, no? Parang burger kasi ito Yung kulay, oo. lechugas. Oo, lechugas. Tapos ito yung meat. Oo, tama, boss. So next, 4D. Ito, alam mo, dami na lumalabas na ito. Parang ginawa na naman ng Adidas na. Adidas 4D. Parang pare ko yung NMD dati. Oo. Di ba parang tinodo ng Adidas? Ito tinutodo naman nila. Sa tingin ko, kailangan na nila ng mas bago pa sa 4D next time. Dahil dami na lumalabas eh. Ito. Di ba sa Singapore, dyan nasa tindahan na lang, retail? Oh, so ito siya, boss. Nasa Yan, 16,000 pesos lang. pakita mo sa kanila, bossing. Ito. Yan. So ito, meron retail to sa Singapore sa mga tindahan. Kasi yung as usual, yung Adidas, binubomba na nila ulit yung 4D. So nagkakaroon na ng sobrang daming stocks. Less demand. Yan, ito yung 4D technology. So next tayo. Yan, 4D ulit tayo mga kaibigan. Bago i-unbox ni Pambansang Kolokoy yung World Balance na Ice Perm. Ang tawag sa World Balance natin, Ice Perm. Yun ang pinangalan ko dyan. Alam mo Yan na yung disenyo mo. Yes, boss. Ito. Ito na naman. Uy, ito maganda-ganda to. Wow. Ito sa kanila. Ano nakalagay? I want. I want. Ito galing ito, nilabas ng Adidas 4D sa Adidas Europe lang. Europe lang. Oo, alam ko sa Milan, sa Europe lang nila Doon lang. nilabas. Yes. Wala, sa whole Europe siguro, pero hindi lumabas to sa Asia. Galing, no? Oo. Hindi naman ilalim pa rin. So ito, usong-uso ngayon itong mga design na ganito na Adidas, which is the ZX design. So next tayo, boss. 4D again, Last 4D na, tapos wala na. Tapos unbox na ni Pambansang Kolokoy yung World Balance siya. Okay. Ano, lalabas. Pwede mo tanungin kung may questions na doon sa World Balance mo mamaya, boss. O next. Ito na. Ito na to. Ano naman? Uy! Ito maganda-ganda. Puti. Ito, boss. Puti. Puti, chop. Ako rin eh. Oh. Anong favorite na sapatos mo sa lahat? Sa lahat, Talaga yung talagang Air Max 90. parehas tayo. Air Max 90 na ano meron ka? Yung luma rin, parang nakalimutan ko na pangalan. Matagal ko na rin din nasusuot. Okay, pero ingatan mo Air Max, nasisira ka agad yun. Oo, yun lang. Pag di mo sinusuot yung ilalim nun, parang nasisira siya agad. So yan, unbox na din Pambansang Kolokoy yan. First unboxing sa YouTube. Siyempre sa special guest natin, idol ko. Sobrang nakakatawang tao, napakabait na tao at malakas uminom. Malakas uminom, di ba? Sabi ni Jax. Natakot ako dun. Natakot ka ba? Okay. Malakas, Ano pangalan ng misis mo, boss? Marites. Marites, hi Ate Marites, pasensya na, joke lang to ha. Pero mamaya mag-heartbeat kami, okay lang. Okay. Ito. Okay, ito na. Okay. So, ano natin? Yes. Ice Perm. Kaya pala, ice. Yes. So, boss, ano yan? Kasi, di ba parang favorite shoes ko yung Revenge X Storm. Ang Revenge X Storm, binase nila yan doon sa Vans. Ako, binase ko naman sa kanila. Yung strap, in-improve natin, nilagyan natin ng bakal. Okay. Tapos yung logo na to na sperm heart. Ganyan ang madalas na lumalabas. Ganyan yung korte, no? Sa akin. Pero sa inyo, ganun, di ba? Pero ito guys, ito boss, ito yung nagsimula yung Secret Fresh noong 2006 sa Sergeant Isguera. Ito yung logo ng Secret Fresh. So maraming memories dito, so nilagay ko dito. Tsaka marami na napasukan to na kuweba. Alam mo yun? Oo, marami na nasarapan dito sa... Hindi lang kuweba. Ano? Pati sa ano. Puta na. alam ko na yung sinasabi mo. So next box natin to, pare. Ito. Yan yung blue version natin. Blue version to. Yes. Ayun, oh. Boss, ikaw unang susot sa San Francisco niyan. Oh, talaga? Oo, wala pang meron. So next is, ito baby, is the white. Ayun. Yes, yan. Guys, ano lang siya, 2,299. So a-announce ko mamaya sa Instagram kung saan mga stores. Dahil kukunti lang ginawa natin ito. Limited edition siya, tsaka hindi na tayo gagawa ulit. Tsaka maganda yung ano niya. Yes, ang ginagawa nila dyan, hindi nila tinatanggal to. Yun naman kasi uso, di ba? Parang off-white, di ba, pare ko?
So mamaya, si Pambansang Kolokoy, si Brother Joel, Yes. pumunta sa bahay ko, gagawa siya ng video. Antayin niyo yung YouTube channel niya, tsaka ang Facebook. Okay. So, thank you kay Boss Joel. Palakpakan natin si Boss Joel. Ha? Salamat talaga sa pupunta dito, dalaw sa gallery. Thank you. And I hope mag-enjoy ka sabay. Sasamahan ka ni Boy Appendix, saka ni Boy Dilis doon. Excited na ako. Okay, mamaya, papapiliin muna kita ng mga band cup tees natin, bibigyan kita bossing. Okay, ayos. Okay, thank you. And, tayo sa mga girlfriends ko ha. Kababalik ko lang galing Singapore, alam mo, mamaya may lakad tayo. Pero sasama ko sila mamaya, okay lang? Oo naman. Loving is sharing. Bibigyan mo pa. O syempre, kita-kita tayo mamaya.